vlog. So, kung napapansin nyo, meron akong kasama ngayon. Siya po ay si Angeline! So, Hello, yan. mga vlogger. Yan, siya yung another vlog na gawin natin na makeup tutorial. So, gagawin natin siyang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. So, yan guys. Sana panoorin nyo to and just keep on watching! So guys, magsisimula na kami. Ang una-una kong gagawin sa kanya is maglalagay muna tayo ng primer para bago ilagay natin yung foundation. So, kuha tayo onte. Dali tayo sa mukha niya. Siyempre parang makikita mo. Maglalagay tayo ng blue 3. So, para siya din yung medyo light na foundation.
kanyang final look. So, ayan, busy pa rin. Kaya katigas ulo niya, ayaw makinig. Sabi ko, mag-base na eh. Sabi pa more. So, aayusin ko lang siya and I'll be right back.